Yan. Oh, yun. Talaga naman. Ganda sa ito. Uy. Nalaman tayo. Ganda o laki. Ganda mga tay. Laking ulo. Huwag ka makakawala boy. Grabe laki. Nakachamba tayo mga tay. Ah! Ano huli na naman oh. Grabe talaga, Anli. Anli talaga dito. Anli fish. Ito mga tayo. Ala! Puno na! Ito mga tayo ano huli sa ano. Sa butong sit up. Pero, uy. Nakaisa akong mamaw. Ang dami. Alas. Mga tayo mga goods. Siya ang dami mga tayo. Oh, malaki-laki ito. Yun, ganda. Ganda na yung dami sa atin. Ay, so Sana lang to floater mga tayo. oh, di ba? Ang dami. Mga good size pati yan. Loto ni Kajay Richard yan oh. Ayan, maraming salamat kay Richard doon. Daming huli na nila doon. Kasi ano masasabi dyan sa ano, sa huli niya dyan, napakarami na. Nalay po to sa bahay ang punan. Good morning mga toy. Yan, dito tayo sa Bay Barangay. Bagong bayan tayo mga toy, fishing spot. Yan, makasama natin sa ano, yung sa GC natin na ano, Sokmon Fishing Anglers. Yan. Si Master Joe. Master Joe, good morning. Yan sila Mike pala. Ano, first time ko lang silang ma-meet no mga toy. Ay, grabe to mga toy. Kahapon daw, lalaki rito mga toy. Dito lang, dyan lang sa banda dyan mga toy. Tapos sila, ano, sila Idol Mike dito, nagsasalvage marami. So, tatry natin dito mga toy. Butong sit up tayo, no? Yan, dalawang pamiwas tayo. Yan, mega love shoutout sa lahat ng member ng, ano, Sokmon Anglers Club, no? So, yun, tara. Ano tayo kagad para, ano. Bali, ninatagalan ako mga toy kasi, ano, naghanap ako ng bulati na medyo tinanghali tayo. So wala tayong ganda rito man so dancing worm daw. So sara. At ano mag-alas 8:30 na siguro to. So yun, try na tayo mga tayo no. Yun sana Lord makarami kami. May dalawang pamiwas natin mga tayo. Tapos bottom sit up. Ayan, toe hook. Tapos shoutout muna tayo mga tayo no. Salamat tayo sa mga bago natin na nagtangkilik sa ating nakaraang fishing adventures. So yun, maraming salamat po sa inyo mga tayo no. Ayan, may love shout kay Dennis Banlawan. At siyempre Kabiwas TV yun, maraming salamat sa Panginoon at okay na po yung kanyang channel yun. Suportahan natin ulit mga tayo sa kanyang pagbabalik. Yun, salamat Kabiwas TV, yan ba support ko. At Master Mix TV, yan, may love shout at shoutout daw sa mga ano kalumpit anglers. Yan. Pampanga siguro to mga tayo no, pagkakalumpit. At kay Francis Raimonte, yun may galap shoutout Katsoy. At kay Joseph Milon, yun may galap shoutout Katsoy. At kay Siyu Ripanda, yun may galap shoutout Katsoy. At from San Simon, yan, Pampanga. At kay Kuya Delpin mga tayo Padilla, alam ko taga Pampanga rin yan, mga kapatid niya, Miguel love shoutout sa mga Padilla family dyan sa Pampanga. At kay Ines Binaventura, yun, Miguel love shoutout Katsoy. At kay Charitel Jean Labay, apo niya ni ano to, apo ni Kuya Berting, nakabading dito natin sa Barangay Buhayang Bato no. Charitel Jean Labay, yan, kay Kuya Berting Labay pala si tatay no. Berting Labay, yan, mga Labay family, maraming salamat po sa inyo. At siyempre sa Bros Anglers at sa Cat Fishing Group, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa Insa Anglers. So yun, tara na mga tay, nang ma-update ko po kayo dito sa fishing spot natin sa Barangay Bagong Bayan, Taguig. So bottom tayo mga tay no. Bukol na tayo agad. Ang bilis mumukol eh. Supportahan nyo palagi ako mga tayo sa mga fishing adventures natin. Medyo tagalan tayo kasi nag-anap tayo ng bulati. Napakahirap maghanap ng bulati. Kailangan dadayuhin pa talaga mga tayo. Oh, sabi maganda-ganda yung pool natin dito sa pangaliwa. Sa pangaliwa. Ganda-ganda sa natin, kabila. Ito, mga
ano, Kulanong libo. hindi ko lang. Puro ka basto sa nako ito. Lagit sa buwan eh. Yan. Uy, Kita. isa pa. Gaga, oh. Uy, uy, uy. Oh, huli mga to. Yan. Magandang size to mga to. Yan naman mga to. Oh, laganda. Master, oh, laki. Uy, 4 fingers. May naman, oh. Woohoo! May naman na naman saan. Ay, tumagat din. Laki. Kain nyo yung lapan oh. Lapad kuya. Thank you Lord. May naman na tayo. Woohoo! Kasi Marjon. Jay, malaki na. Punta ka rito ka Choy. Dito ro si ano, yung nagba-vlog. Si Kabingwit. Pumunta si Kabingwit dito eh. Parang si Katchoy ba yung nandito? May pain eh. Lapan ang nakuha Si Kachoy daw. Ako yun boss. Ako yun. Ay ano? Idol. Bro, Ano na? Kumusta? ayos na, long time no see. Akala ko nasa Guadalupe ka pa. Si Ride na ako sa mga Marcel, pare. Ayan. Ang ganda ng ano namin dito mga tayo na nakaraan dito. Talagang harvest kami dito eh. So yun, muling pagbabalik to mga tayo na ano, barangay ano to, Bagong Bayan. Laging. Huwag tayo ulit mga tayo. Grabe oy. Hindi inabot mo eh, hatak rin yung isa ko eh. Uy, ganda to, excited to mga to, excited. Meron pa naman time yung mati pagpukol mo, hatakin ka agad. Merong ganyan na senaryo. Kaya dito dapat ano to, alerto tayo. Sit up na, master. Ayan na. Ito na. Ito na, nilundo na. Huli. Yan natin kailangan talaga kasi matsambahan yung ano eh. Yung ano. Maganda na naman to. Oh. Isa pa. Oh, huli ulit. Oh, yan mga tayo. Okay na yan mga tayo. Grabe. 3.9 na yan mga tayo. Ito, marami. Ang saya ito mga tayo kasi isa rin to sa masayang grupo mga tayo. Ito ulit. Kailangan mas malakas ka bumato rito. Ubusan ang lakas na pagbuto mga tayo. Ito pa. Yun. Mas maganda tong pukol nito. Oh, huli na naman. Ay, ito, sit up na. Oh, ganda na. Oh. Kibita na. Ay, nakawala ata. Ayan dyan, maliit. Ah, good size na to. Ay, maliit. 3 fingers na ito, oh. Wala sa may gitna, pre. Pero ang ganda ng kulay, oh. Lalagyan, pre, o hito. Kulay dilaw. You bring some, ano? Uy, meron na. Si Richard, 2 kilo dala niya. Kaya, Iya. Ay, dalawin. Ito pa. bumawas eh. Sabi mo si Broding mamaya, hindi na namin kahapon ng 5 kilo. Di malaman. Di malaman. Oo, dinala sa bahay, nandun si Mrs. Patay. GG na yung grupo. Hindi ako makakasabay-sabay sa'yo eh. Ang ganda-ganda ng hulihan nyo eh. Ano nalapat, tangkong ito. Kahapon. Oo, Ay, ito na naman. bro. Oh, huli na naman. Dito ka tayo. Oh. Sige Katchoy, dyan tayo. Ito, 5. Ay, pero good size to. Wala pa si Jazz? Ay. Sararit. A 2 pesos. Dito na nakaraan, buta tiniwagan ng tao. A 2 pesos mga katoy. Sararit tayo nito. Logi sa bolats. Dapat talaga ganun tayo. Pre. Pero kailan dumado yung ganito? Ihintay natin matoy ano yung floater, magpo-floater tayo mamaya ano. Dito daw sa bandang kaliwaan natin kapon daw floater yung sit up nila. Grabe daw lalapad. Kaya mas maganda maraming GC matoy. Sumali kayo sa Ang Sakmon dami Anglers kagagalit Club lang ni matoy. Mrs. May nakita siyang ano. Dami na pala huli oh. GC. Puro Ganda maraming ano mga tigat Alam ko ng matigas GC yung para pain na naabot tayo sa mga spot. Hindi alam Ah, naman. grabe. Hindi inabot. Yun, sa ulit.
mas ano matay, mas maraming pukot. Yun, huli. Inabot. Bro Juni, may pain. Inabot matay, inabot. Mas maraming pukol matay. Mas malaking chance. Oh, ganda tayo salamat. Uhuy! Ganda. Matay oh. Ayos na yun matay oh. Kunin ito kasi bibigyan ko matay sa ano, sa Red Cross Mandalo yung branch, yung bayaw ko nito. At nagre-request. Uy, ano yun? Oh, yan na naman. Huli. Yan na naman. Naglalaban. Mas malaki to. Mas malaki to matay. Naku, dalawa yun siguro. Uy, malaki nga. Oh, lapat. Sana all. Uy! Gato na, ito na. Manonood na lang ba kayo mga katsoy? Sit up na kayo. Oh! Good. 40? 40 yung pabigat ko. Wala na ibang 40 pabigat. pounds yan? Oo, naubos na eh. Opo. Ako nga rin, ano lang to, dalawa. Pagka wala na tong ano, magpo-floater na lang ako. Dito kasi yun. Pinakamalayong ano, yung pukol. Mas the best. Mas effective pala. Yan, grabe. Ano pa lang oh. Ported, drawing. Kahit yung kabigat, ported din. Ba't papunta rito mga toy? Baka mayroon natin. Oh, mayroon nga mga toy. Nilulundo papunta rito kasi mga toy. Oh, yun o. Mayroon na naman. Ayan. Pwede na to. Ganito, pwede na to mga toy. Oh. Pwede na yan mga toy. Mga 3.8. So, expected natin yan mga toy na medyo yung iba payat kasi di ano kasi mga toy, wala bang gaanong lumot ngayon. Gutom pa sila ba? Di pa sila nanginginain ng lumot kasi wala makain na lumot. Kaya yung iba nito, payat talaga. Napansin niyo yan maganyan mga toy ngayon sa mga panahon ngayon. Kasi meron palang pain sa ilalim na bulok. Yung nag... Huwag lang masabitan yung cellphone mo pag bumato ko. Naku, talasik talaga to. Huwag naman po sa si Sir Mahatay naglagay ng ano, ng box na may tubig. Malaki. Lagayan daw ng mga maliit na di masyadong ano, kukunin. Meron daw siyang bibigyan na ilagay natin sa kanya yung ibang huli natin. Susunod, may magamit na tayo. Tara naman. Hindi inabot mo ako. Naku, krinos kasi pala. Ba't krinos mo yung kapatid mo? Krinos mo ng tapon. Huli na naman. Mas maganda to mga toy, mabigat. Uy, punta na kayo dito mga kamiwas. Naku, saan pa kayo? Ang lalakas pa pati. Bagong mga ano to, bagong mga refresh na ano, isda. Ayan, ibigay natin sa kanila. 3.4. Sana yung kuya yung lalagyan mo. Pwede ba ta? Ayaw bumanig ba? Maganda talaga yung makunat na bulate eh. Oo, makunat talaga, mas maganda. The best mga ito. Talaga ano. Kung saan napupulat yung tapon ko. Nagsasandalan sila eh. Kira, Nag-sales kasi ito, nakalagay lang oh. Oh. Grabe lalakas ng humila mga tay. Libre na yung line. Ito na naman. Huli na naman. Ito pa. Sa ditong malaki. Dami kilit dito sa Ginagawa mo? maganda naman, maganda naman. Ay, dahil maganda dito. Kung sabihin, salvage Oy, na tama. meron- Uy, meron sana din siya. all. Ganda. Kaso sinabitan yung mga kapatid Kaya mo. palang bigat eh. Oh. Ay, ganda sinaki. Kagat ka, kinagat. Salvage no? Dami talaga mga Kaya sabi niya, dumaan lang ako, nadamay pa ako. Nadamay pa. Nadamay pa ba? Grabe, kakalagay lang. Banda ba yun para Naabangan talaga mga to. Kinapo niya yung huli niya. Wala to.
malambot. Dapat talaga ito mati ano, dancing horn talaga. Tanong ko muna doon sa tropa natin isa, yung nirefer ng kapatid ko. Ayan. Salvage to. Ayan o. Ano to? Ba't ayaw umangat? Malaki yan bro. Ay, nako. Wire. Oo, kala ko Wire. naman. Wire pala to. Ito na yung ano, ginto. Nangalakal na itong isa. Pero yung reel mo. Oh, malaki oh. Huli rin oh. Plastic na yan, nakala ko siya na kasi. Ito nga mga to yun, kaliskis tinamaan, nalaki. Oh, grabe, malapad-lapad to, kaliskis oh. Akin na siya po sa pagmaliit. Maliit? Oo, dito. Kaya pala sila nagsasalvage dito. Marami dito kasi, walang Oo. tigil. Ilang, Kaya pala ano, nagsasalvage yung iba no, kasi marami ngayon. marami talaga. Parang dangit yung post ng ano. Mga to, dapat maaga dito mga to. Yung talagang ano pa, yung wala pang araw, yung kakagat yan, sigurado sila eh. Yan, ano. Pero mga to, kunti lang to pero yari ka dito boy. Pitikin natin konti. Oh, pintik ko lang konti, huli. Ganun pala dito eh. Oh, malaki to. Oh, pintik ko lang konti, ang laki pala oh. Oh, di ba? Ayos na. Oh. Ay, pang ano to? Pambigay sa tropa. Ang taba o kaya pala ang lakas na kasi yung Uy, ay lumapit sa'yo pre. Atchoy, kunin mo ako. litaw twist. Naiinom na yan sa Umangat na. Baka pinakawalan. Pinakawalan natin. pinakawalan siguro. Eh, ito na yun pre. Tapon alang sawa sa katapon. Bilis kagatin. Dala. Huli? Dala. Oo. Salvage. Yari yan. Ang pag-salvage kasi ano, di ba 10 seconds, payabayaan mo lang muna. Tapos biray mo na naman. Oo. Sigurado yung mga nahimik dyan sa ilalim. Oh. Okay. Tatak agad. Oh. Nawala na, di mo siya nahuhuli. Ano na kaya to? Maaga pa pala mga sa'yo, nasuwag ka pa lang. Kala ko si swerte na ako dumating. Maaga pa pala yun, mga talagang mainit talaga kasi ngayon. Maganda talaga tilapia pagka mainit. Wala, diyan makadala ng isa nun. Pag mamadali ko, dapat si Mika dun, dala ko. Oh, huli na naman. Ito pa. Huli ulit. Diyan ka lang muna, ito lang muna. Uy, maganda-ganda to. Uy, maliit. Ito nga. Pagka ito mas malaki. Uy, mas malaki to. Hindi tayo, mas malaki. Mas malaki to. Dala-dalawa mga to. Mas malaki to. Uy, ganda. Uy. Oh, di ba mga to? Yung binsay, maliit. Pinakawalan. Yan ako muna. Inubaya ko lang muna magpasag-pasag po. Sana yun? Saan ka na boy? Mamiso. Maliit masyado to master. Wala na dito. Ay, ibang tropa pala ano. Snag. Snag yung ginagawa. Siguro laging sabit mo ito. Siguradong ano, kada gisuli nila. Wala kasi silang ano, walang Oo, may lahat. bulati Mahirap yun. mayroon talaga ng bulati ngayon. Wala na Mahirap ano. yun, ayoko nun. Oh, yan na. Ako, kagat na kagat yung mga to eh. Grabe. Grabe na yun. Mayroon na to. Namundo na eh. Oh, huli na naman. Ganda na naman ito mga to. Makapla-plasa na tayo. Sana boy, saan ka na boy? Come on baby na. Sarap sir. Ganda. Uy, ganda. Dito na boy. Uy. Gandang size. Uhuy. Oh, 4 fingers na. Oo sir, masarap pa rin dito. Basta talaga umatak talaga mga ito. Sigurado. Na lapu-lapu. Ang dami ng
Mga toy. Magsanda na pala dito mga toy. Tatry namin dito mga toy, ano, maagang maaga tapos mamaya bago tayo umuwi. Tatry natin mag sit up ng floater dun sa may bandang kaliwa. Maganda raw yan mamaya para ma-update ko po kayo mga toy. Para dito na naman tayo. Nga lang, magdalahin tent dito mga toy. Wala na yung ano dito, yung Aratilis. Daw nung bagyong listing. Inasak na. Ano nangyari dito? Talong doon pa yung ano yun. Uy, meron naman o. Diba? Oh, lapit. Madabis pa rin talaga yung traditional fishing. Idol dyan. Maangat yan pag ganyan. Oo, pag bangus. Oo. Yun. Mas malayo ang tukol, mas maganda. Yan. Grabe, kakagis na ha. Dami ka, Choy. Dami. Andre, huli ka ngayon. Dito sa akin mo, puro, uy, magandang gan. Ay, nakawala. Andyan ba? Man, Uy, dito. nakawala pa isa. Pumunta lang. Ay, Yun o. naiiba. Aba, kumakagat na sila. Kumakagat si Arroyo. Yan yung mataba, i-mix yung uso. Titaglo, oh. Titaglo. Pagka kumagat, titaglo. Yapit sa kaya to. Huwag Wala ito. dyan. Wala dyan sa bitan. Kagat. Tama ka na. Nagsasabay-sabay kong inaayos mga ito. Susubukan natin. Kasi di ko na, ay, yan na naman. Yes sir, sige. Triple lock na yan, sigurado na yan. Maliit na nga itong type look ko eh. Kawawa si Michael. Kawan dun sa kabila. Oh. Na ano pre? Kawan ng bangus? Ayun sa dulo? Ay, pangalawang ano ito yun. Yes, master Isda boss. pala yung mga to, yung, ayun, huli na naman, oh. Isda pala yung Walang ganyan na, sablay yan bro. Pagkahagis mo. yung ganyan, yung mga itim Oo. na yan. Dalawang itim mga to, yung bultuhan. So, dito daw mga to, sa ganitong oras daw kumagat na. Talaga. So, last ng bula dito mga to, no? Sa ano, butong sit up. At tayo magpo-floater na, no? Dito sa bandang kaliwa. Pa-islag na natin to sa kanila. Naikutan na tayo nag-islag. Dito na. Nag-i-enjoy na siya. Kala tumatalon talaga, no? Ay, talakito ka maliit pre. Ah! Sabi mo na lang, talakito tinira natin. Talagitok. Ginagawa mo. Ala, may talagitok na. Malapa ka may dito, malapas ba? Makapa. Ikam. Maraming ano, master boots, maraming tilapia. Oo, dami nga. Isa pa, one mo. Dito tayo mating sa gilid. Matry na rin dito. Yun. Baka andyan na yung isa. Makakadali tayo ng malaki sana eh. Ayun na, ano yun? Ayan, yan. Oh, huli ka agad. Grabe. Oh, kagat nga mga toy. Sana malaki to, para isa pa tayo. Ay, maliit pa din. Ayun, no, maganda na sana ito mga toy. Isa pa mga toy, isa pa. Hindi nga rin sa kanya, papalaki yun daw. Ano mga toy, ano, mas maganda mga toy, ano, makunat yung bulati. Ay, tayo maliliit mga toy, nauunahan lang. Bilis ng higit. Jun eh. Ulit. Matras sila natin yun. Agad, last na to. Please, malaki, good size naman. Yan. Oh, yun. Talaga naman. Gandang size to. Uy. Nalaban tayo. Ganda o laki. Ganda mga tayo. Laki ng ulo. Huwag ka makakawala. Boy, grabe laki. Nakachamba tayo mga tayo.
Ah! Mga master, sit up na yun. Salamat. Ah! Salamat. Isa pa. I'll try again. And one only. Tayo yung magpo-floater na matisting na natin kung ano ba talaga, kakagat ba ng floater o ano. Isa, sabi lang malalaki daw yung floater natin dito lang sa gilid. Pero dito tayo matutulog dito sa kabila, bandang kaliwa. Para matisting natin kung anong magandang setup dito. Kung parehas ba or ano, kahit anong setup. Ito na oh. Pag nailundo natin sigurado yan. Ayan na. Nilulundo. Yun, huli na lang ito. Wala. Nasortihan lang ata natin yung malaki. Ay, pwede. Sandali. Bro, Kailan yan? Sige po ako ng dalawang tao. ganito mga ito, yung sarap ng pagtuhin. Pero huwag natin kasi may mga good size naman tayo na hindi tayo sa papalaki. Ito mga ito yung huli ko sa ano, sa bottom sit up. Okay, magpo-floater na ako, no? Ayan o. Uy! Nakaisa akong mamaw. Ang dami, halos mga ito yung mga goods. Goods siya, ang dami mga ito yun. Uy! Mga ito yun. Kakalating ano na, kalating goaler na. Bibigyan ko yung bayaw ko sa recruits na katrabaho. Yan, nakasama ko dito mga taga Sokmon Anglers Club. Yan, si ano, June. Ito yung ano, Mike, Vincent. Yan, ganda ito. Master Boss. Ay, ganda. Ay, laki mga ito yun. Uy. Laki mo. Ang dami ng huli. Mga nasa ilang kilo na kaya sa'yo, idol yun? Dalawa na. Ganda nga rin tumatay. Pagumbayan tumatay na. Tayo. Yan mga tayo. Yan, huwag sana. Yun, ganun tayo. Yun. Yan tayo. Dito lang tayo mga tayo. Yan. Oh, yun. Uy, ganda. Kilipan na to. Kabingwit oh. Kapon daw kabingwit dito lang sa gilid. Malalapad kapon yan oh. Sayang kapon kung nakapunta ako dito. Nag-ano kasi ko kapon. Ilog lang. Yan ang ating floater tsaka bottom sit up natin mga tayo. O ano yung magwawagi dito. Ano, sunod-sunod talaga, grabe. Sunod-sunod sa isla talaga. Napakapal ng ano, isla. Ayan, mga tayo. Floater. Itakbo mo na, boy. Grabe. Wasiwas. Di nabot. Idol Mike, pabigat, nawala ko. Ay, mga tayo, yan naman. Nilusong mga tayo ni Idol Mike. Yan na naman. Positive ba ito? Sa ano, sa floater. Ay. Tukara. Yan mga tayo, 3.6. Positive talaga mga tayo. Mamaya daw yung mga dito. Yung mamamaw sa mga dawi. Sa mga dawi. Mamaw daw dito daw yung mga tayo, ano, maya. Pero titingnan natin kung anong oras para ma-update pa yun. No? Yung saan mga tayo sa buto, maaga. Nakarami na kami ni ano, ni kasi John sa ano, sa buto. Ito yung huli ko, alating bulat. Ayan, malaki mga tayo. Diba? Ang laki mga tayo. Uy, grabe. Sana all.
So, ano pa rin mga tay, mas maganda ano tay, ano dito yung matigas na bulati yung ano. Bayan, meron pa. Pati niya kayo din. Matay, oh. Sa ano lang to, floater matay, oh. Oh, di ba? Ang dami. Mga good size pa rin yan. Yung ano dyan. Ang dami. Nauna kasi sa akin mga tay kanina. Kaya medyo lamang-lamang sa konti. Pero alas konti lang nila. Hindi kami nagkakalayo sa hod. Yan ako, nakadali pa ng malaki. Lolo. Hindi tayo lolo. Ano na? Sa floater kumakagat na. Oh, yan na naman oh. Oh, pinakbo na, sayang. Sayang. Oh, grabe oh, yan mga tayo. Oh, ang laki oh. Oh. Oh, grabe, buti na lang naabutan ko po. Floater mga tayo, grabe, ang laki. Papay, aray ko, aray ko. Papay finger na siya. Ito lang natin. Floater yan, pwede. Oh, mas maganda mga tayo, float yung bottom doon kayo mga tayo sa may open sea na yun. Open sea. Sa floater yan, dito lang gilid na to. Dami pala purpose niya na idol. Ito na naman mga tayo. Oh, ito na naman. Ang laki na naman ito mga tayo. Oh, di ba? Medyo maliit pala. Pero ang sarap sana to eh. Kasi Laguna Lake to eh. Pero ito mga gatamatay, binibigay namin doon sa anak kay Master Mike. At mayroon daw siya pag bibigyan ng tulong pinansyal. Ginagawa mo? Ayuda, ika nga natin. One hook lang ako matay kasi wala akong ganong sit up. Ay, grabe, kagat-kaagad natin oh. Sinasalo no? Oh, huli na naman. Ito, sana mas malaki. Mas malaki nga. Oh, ay! Medyo lumaki-laki konti. Sinasalo talaga, ganda ng kulay pati mga tayo. Madami naman sila doon natin, madami na sila nakuha ng mga 3.5. Release ko na lang para lumaki pa. Madami na sila doon natin, kanina pa kami nilagay doon. Grabe, napakarami na ngayon dito mga tayo. Sus, ginoo. Sinasalo pati mga tayo, tingnan mo. Oh, salo na, andyan naman. Yeah. Oh, huli naman. Di pa mainit mga tayo. Grabe, alas binabalik lang. Depende sa sa brand. Uy. Doon ka. Dali, let's go. Yun. Bolo ko dyan, may ikit ko dyan. Sunod-sunod natin, no? Sa floater natin pala. Pero ito nakaisa sa akin to. Itong ang boto kaya medyo malaki-laki pati. Wala oh. Pero andito sa na naman oh. Huli na naman. Maglangalan tong ay sus, nakawala. Huli. Isa pa. Dito ba tayo? Yan. Kagat. Iusapan ng grupo matay. Baka salt water kami. Baka bahala na matay. Kaso wala talaga hilig matay mag salt water. Yan na naman matay. Oh, malaki-laki to. Oh, yun, ganda.
Ganda ng gawi sa atin. Uy, so blessed for me. Thank you, Jesus. Grabe po, mapupuno ko to. Bumabalik na yung sigla ng Bagong Bayan, mga toy. Papadalas na naman tayo yan dito kung sakali, mga toy. Kasi sa Pasig River, mag-ano yun, magtutumal na yung pagka itong mga susunod na buwan, mga toy. So dito na naman tayo niyan. Lalo pag nagkalumot na dito, mga toy, ako mapapadalas talaga tayo dito sa may ano na to, Eastern Lakeshore, Sukmon. Yan ang mga spot na. Tapos Talim Island. Namimiss na rin natin si Kachoy, Giron. Ano na, nagbuhol. Ganyan natin, mga tayo, para nakikita sila ng mga tayo. Ang dami ito, mga tayo. Kahapon walang muli. Ayun. Ayun, mga tayo, doon. Ay, kusang nawala. Pag biglang nawala, sigurado. Ay, dami na naman. Ang pula, mga tayo. Ano kaya itong pula na yun? Parang mayroon to. Ano? Di tayo nakakachimpo ng mga talagang dawit na maayos. Iba-iba yun na ng loto, sir, no? Lumpia, masarap din lumpia na tilapia. Masarap dito, matay, pinirito na ano. Piprituin mo muna tsaka mo gataan. Napakasarap, mga dito. Tapos yung prito, tapos lagyan ng talbos ng ano, kamote. Napakasarap. Yan. Di ka naabot, pangalawa ka inabot yun. Maganda, naglalaban to, laki. Malaki-laki to. Uy, sarap. Oh, pandis. Sarap to. Tandan ba sa dulo na yun? Grabe. Uy, thank you. Attractive tomato eh. Mabilis kibitin to mga ano, malambot. Yun nga lang. Puno na cooler ko. Isa na nga lang ginagamit ko. Kalati pa lang naman, master. Masyalo lang ano yun. Uy, no, naganda naman ako. Naglalaban. Ito, maganda to. Pwede na to. Oh. At ibibigay natin to kay Kuya Yusel Monti. At meron daw siyang pagbibigyan ng ayuda sa Red Cross ng Mandaluyong branch. Yan. At bigyan shout nga pala sa ano, yung kahapon na pinagbigyan natin ng isang araw na pinagbigyan natin ng ayuda. Na Kuya Jipoy at Kuya Dani. Yan. Kaya baka ito iabot ko sa ito mamaya. Yung iba dito pag nakita ko kayo, no. Oh, malaki dibo. Padako dibo. Ay, lasa tayong bulats, mga guys. Ubus yung bulats ni mga guys. Pag lahat meron pa naman ito, mga guys. Dadagdagan ko na naman ito mamaya C5, mga guys. Kukuha na rin ako. So yun, huwag natin hintayin yung kibit ng mga mamaw. Tayo gutom ay. Ganda dito, mga guys. Mag-i-enjoy na kayo dito. Ganda ng mga ito. Yung spot na yun, mga guys. Oh, yan o. Oh. Yung mga tayo, sick. Ano lang, 1, 2, 3. Oh, huli na naman, oh. Maganda, oh. Dire-diretso talaga. Oh, yan, pwede na to. Pampasalubong na natin to sa mga ating kaibigan. Ayun, maraming salamat sa inyo, mga katsoy. Siyempre sa natin dito, lahat ng member ng GC natin sa Sukmon Anglers Club, no? Anglers Group. Isa pa tayo at bitin. Yan. Huwag natin isa-isahin, no? Kasi napakarami nila, baka lalo pang umaba ng umaba.
Ayun, si Katsi, ano, Mike. Doon. Ito si Katsi, ano, si John. Oh, yun na naman. Yun na naman. Grabe, bagka maganda yung bloodcock, ano lang, huli talaga. Oh. Grabe, oh. Yun na, ang dami mga Katsi, mga 3.5. Okay. Palad ng bata. Palag na. Isang palag na to eh, yung bata nga lang. Isa pa. Regular. Yan na. Uli na naman gato yun. Nawala na. Yan na. Grabe, kakalagay ko lang nun. Grabe talaga mga to. Mag-i-enjoy kayo dito, napakaano pa naman, di ba mainit. So yun lang mga kasi na, maraming salamat tayo. At update tayo sa Bagong Bayan. Ito yung Bagong Bayan fishing spot mga tayo. No? Maraming salamat po. At ang sit up dito mga tayo, kung butong doon. So may ano na yun. Sa labas ito yung gutter na yan. Ginagawang wall natin sa mga banggi-bangga. Antay ano yan eh. Anday alon. Yan. Para di umanda sa mga kabayan yung alon ba yung angin. Ganyan. So yan dito. Pag dito naman saka gilid doon. Floater yung sit up. Yun, maraming salamat. Ay, meron naman tayong pangano. Bro, ito. Bigat. Thank you so much. Mga tayo, bye-bye na. Thank you po. Thank you mga tayo sa mga nakasama natin dito. Thank you so much. Huli na naman, no? Grabe talaga, Anli. Anli talaga nito. Anli fish. Hindi talaga nga yun. Yan. Dito mga tayo. Ala, puno na. Ilan na ba kumuha rito lahat? 3 na katao, no? Yan kumuha ano siguro 10 kilo. Ang dami mga tayo. Grabe. Sandwich, bro. Ayan, oh. Sokmon Anglers Group Tumasoy. Tapos dito naman kami sa kabila. Bait and weight. Yan si Katay Mike. Tagapulot ng isda. May nagyano na dito. Na nag-iihaw. Ano iawin natin diyan, idol? Di ba? Katsin cook kami rito. Ang dami, oh. May bangus pa nasama. Unatos vlog yan. Dito dumating, mga toy. Nakarami na ka, toy. Saan na yun sa iyo? Ito yun sa kanya. Kakarating lang. Pero ito akin. Tatakin, mga toy. Pasensya yung spot, mga toy. Madumi, diba? Uwi na ako, mga toy. Okay na to. Nakadali pa ako kanina. Uy, mama. Ang gagandang size yan, mga toy. Pinili ko lang to. Ang original akin. Kasi bit in weight yung ginawa ko. Yun, maraming salamat. At makikikain muna ako sa ihaw namin. Thank you, Lord. Thank you, mga to. Mga kasama dito, mga toy. Mga solid subscribers natin. Bigyan natin tayong sticker. Si Katsoy. Shoutout, Katsoy. Shoutout. Yun. Shoutout sa Tagiganglers. Yun. Idol, bigyan kita ng sticker. Yun. Thank you. Kasi lagay mo sa lagay mo ng accessories mo. Yun. Thank you. Yan na, mga toy. Luto ni Katsoy Richard. Yun, galing magluto to. Dami pa rin namin huli, mga toy, Yun, Yan, maraming salamat kay Richard sa bulating binigay ng doon. Daming huli na nila doon, Kasi ano masasabi niyo diyan sa sa huli niyo diyan? Napakarami na. Nadalay po to sa bahay ampunan. Ipamimigay po namin ito sa may barangay po namin. Huli. Uy, asa na? Grabe, ang lalaki to. Ay, laki. Dapat kasi Uy, grabe. hindi na natin dapat yung Ang ganda. Oo nga, kanina. Nagsigawan lang, hindi ko narinig kasi. Grabe, lalaking size, alam mo lang nag-aaway, ha.